group. Okay na. Magandang umaga po Wala sa... pa. Ha? Wala pang tao. Wala pa. Wala pa. Magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal kong mga kapatid, mga minamahal kong mga kababayan, sa mang panig ng mundo. Pinagpalang umaga, pinagpalang araw ng linggo sa ating lahat. Purihin ang Diyos. Tayo po'y sumamba sa ating Panginoong Diyos. Jesus, salamat. O Diyos, salamat.
Ngayon, parami-parami nagsusulong para tanghalin si Wangod bilang malilikha ng bayan o National Living Treasure. Ito ay pagkilala kay Wangod mismo sa kanya bilang Magandang umaga po muli sa atin po mga minamahal kong mga kapatid sa ating Panginoong Diyos, sa mga kababayan natin na nasa iba't ibang panig ng mundo. Tayo po'y manalangin. Dakilang Ama na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Kami po ay lumalapit sa iyo ng may buong kapakumbabaan. Umaamin na kung wala kang nga po sa aming mga buhay, wala po kaming magagawa. Kaya nga po sa oras na ito, ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang pag-aaral po namin sa iyo pong mga salita, ang pakikinig namin sa iyo pong makapangyarihang mga salita. Hinihiling po namin at ipinapanalangin naman na baguhin mo po kami sa pamamagitan po ng iyong mabuting balita ng iyong pangangaral ng salita mo. Maraming salamat po at sa iyo po ang papuri, luwalhati sa pangalan ni Jesus. Amen. So, pag-uusapan po natin ngayon ay ang patukol po sa pagsisisi, repentance. Ang atin pong sa text ay makikita po natin sa 2 Corinthians chapter 7, verses 9 to 10. Babasahin ko po muna sa English, then sa Tagalog. Now, I am glad I sent it, not because it hurt you, but because the pain caused you to repent and change your ways. It was the kind of sorrow God wants His people to have, so you were not harmed by us in any way. Ngayon nagagalak ako, hindi dahil sa inyong pagkalumbay, kundi dahil sa inyong mga pagkalumbay na ikapagsisisi. Sapagkat kayo'y pinalumbay sa paraang ukol sa Diyos, upang sa anuman ay huwag kayong magkaroon ng kalugihan dahil sa amin. Verse 10, for the kind of sorrow God wants us to experience leads us away from sin and results in salvation. There's no regret for that kind of sorrow, but worldly sorrow, which lacks repentance, results in spiritual death. Sapagkat ang kalumbayang mula sa Diyos ay gumagawa ng pagsisisi sa ikaliligtas na hindi ikalulungkot, datapwat ang kalumbayang ayon sa sanglibutan ay ikamamatay. Ano ba ang repentance o ang pagsisisi? Repentance is a change of mind, the way we think of God. Marami tayong mga kaisipan patungkol sa Diyos, pero ang Biblia ang nagsasabi kung sino ang Diyos at ang tamang pananaw sa Diyos. Repentance is a change of mind, the way we think of ourselves. May sinasabi rin ang Biblia kung ano ang tamang pananaw para sa ating mga sarili. Ikaw at ako, nung tinanggap mo si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay, ikaw ay naging anak ng Diyos. Pangatlo, repentance is a change of mind, the way we think of others. Kailangan magkaroon tayo ng ibang pananaw ayon sa salita ng Diyos patungkol sa ating kapwa. Sinasabi ng salita ng Diyos, napakaliwanag, Genesis chapter 1 verse 26, that God created man according to His image and likeness. Ikaw, ako, at ang ating kapwa ay nilikha ng Diyos ayon sa kanyang wangis at anyo. Kaya dapat natin silang tanggapin, mahalin natin sila, sino man sila. Pangapat, repentance is a change of mind, the way we think of circumstances. Sa panahon natin ngayon, ang aking panalangin ay makita natin ang Diyos na siya pa rin ang may control ng lahat ng nangyayari sa ating kapaligiran. Ang Diyos, ayon sa kanyang mga salita, siya ay hindi nagbabago. Ngayon, kahapon ngayon, at magpakailan-kailan pa man. Amen? Sa panimula, we have seen and experienced the immediate effect of sin when the first couple, Adam and Eve, committed the first sin in the Garden of Eden in Genesis chapter 3.
Makikita po natin doon, immediately, nung sila ay hindi sumunod sa utos ng Diyos, nagkaroon sila ng self-consciousness, the sin of self-consciousness. Nakita nila ang kanilang mga sarili na sila'y hubad at ang sabi sila'y nahiya sa isa't isa. Pangalawa, their relationship with God were cut off. Genesis chapter 3 verse 8, nung nadinig nila na lumalakad ang Diyos sa hardin, ay sila'y nagtago sa Diyos. So makikita po natin ang dahil po sa kasalanan, ang unang tao ay humiwalay kagad sa Diyos. Nagkaroon din doon ng the sin of blaming each other. In Genesis 3:12-13, ay nagkaroon ng pagsisihan silang dalawa. Nung tinanong ng Diyos si Adam, ay sinisi niya si Eva. At nung tinanong ng Diyos si Eva, sinisi niya yung ahas. Mga minamahal kong mga kapatid, yan ang kapag kaagad naging bunga ng kasalanan ng tao. At nagkaroon doon ng consequences of sin. Nagkaroon ng pain and suffering. Sinabi yan kay Adam. Nagkaroon ng kahirapan, poverty. Nagkaroon ng matinding pagtatrabaho, hard labor. Kasi ang sabi ng Diyos kay Adam, you will sweat. Magpapapawis ka. At nagkaroon din ng kamatayan mismo ng oras na yun. At ang nakakalungkot po, dahil po sa kasalanan, ay nagkaroon ng loss of dominion. Nagkaroon din po ng loss of godly image and likeness. Napakasama. Naging bunga ng kasalanan. Subalit, ang mabuting balita po, salamat sa Diyos dahil sa kanyang napakayamang biyaya at habag, ay pinagkalooban niya tayo ng kaloob ng pagsisisi upang tayo ay makapanumbalik sa orihinal na anyo ayon sa pagkakalikha ng Diyos sa sangkatauhan noon pang pasimula. Una, nais ko pong ibahagi sa ating lahat, magkakaroon ng restoration of relationship for a godly testimony. Ang topic po natin kanina na bagit po natin, repentance, the key to restoration. Ito ang unang napapanumbalik kung tayo'y magsisisi sa lahat ng ating mga kasalanan. Restoration of relationship for a godly testimony. Pero hindi po relasyon lamang sa Diyos, kundi ay magkaroon tayo ng godly testimony. During sin, we lost a godly relationship with God and with man. Kaya kung nga po, makikita po natin na nagkaroon ng napakagulong daigdig ng dahil po sa pagkakasala. Subalit ang mabuting balita nga po sa repentance ay pwedeng manumbalik muli sa dati. In Luke chapter 3 verse 8, ang sabi po ni John the Baptist sa mga tao na lumalapit sa kanya, prove by the way you live that you have repented of your sins and turned to God. Don't just say to each other, we're saved, for we are descendants of Abraham. That means nothing, for I tell you, God can create children of Abraham from these very stones. So, ang hamon ni John the Baptist sa mga lumalapit sa kanya ay patunayan na mayroon dapat ipatunayan na silang lahat ay nagsisi sa kasalanan. In Luke chapter 3, 10-14, ang sabi po ni John the Baptist sa crowd na yun ay naglalarawan sa civilian people. Ang sabi ni John the Baptist, the crowds asked, "What should we do?" John replied, "If you have 2 shirts, give one to the poor. If you have food, share it with those who are hungry." Again, restoration of relationship for a godly testimony. Amen. So, niniwala po ako, yan ang totoong pagsisisi na kung yung mga lahat tayong mga pangkaraniwang mga tao na walang katungkulan sa ating gobyerno, we call it the civilian people.
Sa pangkasalukuyang problema natin po ngayon, naniniwala po ako na kung ang bawat isa lang ay magkakaroon ng pagbabahagi, wala pong magugutom. Amen. So yan ang sinabi ni John the Baptist sa tanong ng mga tao sa kanya. Na yun ang sabi ni John the Baptist kanina, prove me that you repented. If you have 2 shirts, give one to the poor. If you have food, share it with those who are hungry. Hallelujah. To the tax collector or the government people, even corrupt tax collectors came to be baptized and asked, "Teacher, what should we do?" He replied, "Collect no more taxes than the government requires." So yun yung pruweba ng pagsisisi, tamang pagkolekta. Kung anong nararapat, kung anong nasa saad sa batas, yun ang eksaktong ipatutupad. To the military, what should we do? Asked some soldiers. John replied, don't extort money or make false accusations and be content with your pay. Yun po ang pruweba sa mga sundalo na sinabi po ni John the Baptist. Makontento kung anong tinatanggap. Huwag maghahangad. Makontento. Pruweba ng isang totoong pagsisisi. Pag nangyari yun, ay magkakaroon po tayo ng godly testimony. Sino ko man, ano man ang iyong katungkulan, ano man ang iyong ginagawa, katulad sa crowd, kung babahagi, katulad po sa tax collector, kung ano yung nasa sa batas, katulad po sa mga sundalo, kontento sa kanyang sweldo, magiging patotoo po. Hallelujah. Amen. Pangalawa is restoration of health for service. Maraming mga tao na pag may sakit, humihingi po ng kagalingan sa Diyos. But the question is, for what purpose? During sin, we became sick in the spirit, soul, and body. Gusto ko pong ibahagi yung tatlong bahagi ng tao para maintindihan natin. Ano ba ang komposisyon ng tao? Una, ang tao ay may katawan. The body, as we all know, has 5 senses. The sight, the hearing, the taste, the touch, and smell. We can contact the physical world through these 5 senses. Soul. The soul has 3 functions, the thinking, the deciding, and feeling. The mind, which is part of the soul, does the thinking. The will, which is another part of the soul, does the deciding. The will of man is always free, that even God interferes in our decisions because God has given us the free to choose. Our emotions comprise the third part of the soul. Pag nagagalit tayo, natutuwa po tayo, yung soul ang gumagana po sa atin. Spirit. Our spirit, where God lives or resides. It is our spirit that contacts the spirit world. It is through our spirits that we can contact God. He in turn contacts us through our conscience and intuition. Alam po ninyo mga minamahal ko mga kapatid, God made man's spirit to be the king of the triune being. God made man's soul to be the servant to serve and obey the spirit. God made the body to be the slave to carry out the wishes of the spirit directed by the soul. Nawa po, nakatulong po sa atin ito patungkol po sa bahagi, iba't ibang bahagi ng tao. Upang maintindihan po natin kung alin ang gumagana sa atin. Pero tandaan po natin, sa tatlong bahagi ng tao,
Dapat yung Espiritu ang siyang nasusunod palagi. Doon nakatira ang Diyos. At yan po ang gusto ko na mabigyan ng pansin, yung na kung magsisisi tayo, magkakaroon ng restoration of health, which is for service. Halimbawa po, si Bartimaeus. Bartimaeus healed. He followed Jesus immediately. In Mark 10:52, and Jesus said to him, "Go, for your faith has healed you." Instantly the man could see, and he followed Jesus down the road. Hallelujah! So, pag nagkaroon ng pagsisisi, lumapit sa Panginoong Jesus, nare-restore ang ating kalusugan. But, gusto ko pong bigyan ng pansin, ang layunin is to serve Jesus. Like Bartimaeus, he followed Jesus down the road immediately. Pangalawa, na nakita ko dito, at napakaraming tao sa Biblia na pagkatapos po nilang ma-encounter ang ating Panginoong Jesus, nagkaroon ng pagsisisi, they follow Jesus. They serve Jesus. So the demon-possessed man, when he was delivered, immediately go to the 10 towns and proclaim what Jesus did to him. Merong isang lalaki na inaalihan ng masamang espiritu. Legion sa pagkakasabi. Ang sabi rin sa Mark chapter 5, 15, 18 to 20, a crowd soon gathered around Jesus, and they saw the man who had been possessed by the legion of demons. He was sitting there fully clothed and perfectly sane, and they were all afraid. Wow! Pagkatapos na makalaya itong demon-possessed na ito sa gatherings, nakakita ng mga tao there fully clothed and perfectly sane. Sa ibang translation, sound mind, nasa katinuan ng pag-iisip at nakabihis ng maayos. As Jesus was getting into the boat, the man who had been demon-possessed begged to go with him. Wow! Sana ganito yung nangyayari sa mga totoong nagsisisi, makikiusap na maglingkod to do the work of the servant ministry. Verse 19, but Jesus said, "No, go home to your family and tell them everything the Lord has done for you and how merciful He has been." So the man started off to visit the 10 towns of that region. Yung region po is Decapolis. And began to proclaim the great things Jesus had done for him. And everyone was amazed at what he told them. Hallelujah. Restoration of health for service. I tell you, kung may anuman ang sakit at karamdaman mo ngayon, at kung ikaw ay magsisisi, at ikaw ay makapanumbalik, be sure, this is for service. Yung lakas mo na ipagkakaloob at ibabalik ng Diyos, do it for service. Amen. Pangatlo, restoration of wealth for ministry. During sin, we live wantonly and with prodigal living. It's all about ourselves. In Luke 19, 8-9, meanwhile, Zacchaeus stood before the Lord and said, I will give half my wealth to the poor. Wow. Lord, and if I have cheated people on their taxes, I will give them back 4 times as much. Yun yung totoong nagrepent. Yun ang totoong nagkaroon ng pagsisisi. Si Zacchaeus, the chief tax collector. Jesus responded, salvation has come to this home today. For this man has shown himself to be a true son of Abraham. Si Zacchaeus, during that time,
Ang pananaw ng tao sa kanya is, he is a sinner. He is a corrupt man. Pero, nung siya'y nagpakumbaba, lumapit at nagsisi, ipinakita niya yung pruweba ng kanyang pagsisisi. I will give them back 4 times as much. Just try to imagine kung mangyari yan sa Pilipinas. Mangyari yan sa iba't ibang panig ng mundo. Wow, what a beautiful word. What a beautiful Philippines that we have. Amen. Be sure na sa pagsisisi po natin, at ibalik man ng Diyos ang yaman natin, use it for ministry. Like Zacchaeus, he will bless the poor. He wants to bless the poor. He even said that, I will give up my wealth to the poor. Wow. Number 4, restoration of ministry to God and to the world. During sin, our lives became occupied of self-accomplishment and worldly success. Yan ang nakakalungkot. Dahil po sa kasalanan, puro na lang patungkol sa self. Hindi po masamang maging matagumpay. Hindi po masama na mangarap ng katagumpayan. But gusto ng Diyos na magkaroon tayo ng change of mind o pagsisisi. Na kung tayo i-restore ng Diyos is restoration of ministry to God and to the world. Amen. In Philippians chapter 3 verse 8, Paul said, yes, everything else is worthless when compared with the infinite value of knowing Christ Jesus my Lord. For His sake, I have discarded everything else, counting it all as garbage, so that I could gain Christ. During his time, Paul was so successful, so well-known, so popular. Pero ang sabi niya, lahat ng mga bagay na na-accomplish niya ay binaliwala niyang lahat ng mga ito. He considered it as a garbage. Sa ibang translations, like a dung. For the purpose of, so that I could gain Christ. Be sure na sa ating pagsisisi, sa pagbabago natin, it is all for the ministry to God and to the world. Ano man ang minimithi mo sa buhay mo, your purpose should be for ministry to God and to the world. Amen. Yun ang pruweba, yun ang proof ng totoong repentant. Amen. Number 5, restoration of right concept for God. During sin, we set aside the one true God. Instead, we create our own gods to satiate our own desires. King Solomon said in his book in Proverbs, there is a path before each person that seems right, but it ends in death. Para sa tao, wala namang mali, di ba? Siyempre, gagawin mo ba naman yan kung alam mong mali? Pero po, ang sabi po ni Solomon, ang ends daw po is death. Para sa tao, lahat ng ginagawa natin ay tama. Siguro po, naiintindihan niyo po ako sa pangkasalukuyang nangyayari po sa ating bansa ngayon. Lahat may ginagawa. Sa tingin nila, lahat sila ay tama. Pero, it ends in death. Pagka nagkaroon tayo ng tamang pagsisisi, magkakaroon tayo ng tamang pagkaunawa, pagkakilala sa Diyos. Napakaliwanag ng sinabi ng ating Panginoong Jesus. I am the way, the truth, and the life. No one can come to the Father except through me. Wala pong ibang daan. Kung may dinadaanan ka at hindi si Jesus,
Hindi patungo sa Ama, mali yung daan. Si Jesus ang daan. Patungo sa Ama at sa kalooban ng Ama. Amen. Kahit anong ganda ng ginagawa natin ngayon, pero kung ito ay patungo sa sarili natin, para masatisfy natin ang ating mga sarili, mali pa rin po. Kailangan magkaroon tayo ng tamang pagkaunawa, pagkakilala sa Diyos. Si Jesus ang daan. Partnerly, sinabi ng Hebrews, looking unto Jesus. Kung meron kang titingnan, si Jesus. The author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him, endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Napakaliwanag po. Si Jesus ang may akda, at siya rin ang nagtatapos sa ating mga pananampalataya. Sa ibang translation, sabi, nailed your eyes to Jesus. Sa iba, fix your eyes to Jesus. Hallelujah. Kumusta po tayo? Tama na ba ang pagkakilala natin sa ating Diyos? Lahat ba ng ating ginagawa ngayon is patungo sa Diyos? In the direction of God. Dahil meron tayong tamang pagkakilala sa Diyos. In Revelation chapter 1 verse 18, I am He who lives and was dead, and behold, I am alive forevermore. Amen. And I have the keys of Hades and of death. Hallelujah. Si Jesus ang nabuhay at siya rin ang namatay at siya rin yung buhay magpakailan-kailan pa man. Mga magulang, mga minamahal ko mga kapatid, ano man ang pangyayaring ito sa ating kapaligiran. Pag may tamang pagkakilala sa ating Diyos, siya'y buhay magpakailan-kailan pa man. At para mangyari ito, kailangan magkaroon ng repentance. Amen. Sa pagtatapos, let us prove our repentance the way we lived. Katulad po ng crowd, katulad po ng tax collector, katulad po noong mga soldier. Katulad ni Zacchaeus, katulad ni Bartimaeus. Ipinatunay nila na sila'y totoong nagsisi. Let us go back to God, who is the author of life. Ano man na nangyayari ngayon, always go back to God. Yun ang bunga ng isang totoong pagsisisi. Yung makasalanang nagsisi sa kanyang kasalanan, palaging bumabalik sa Diyos. Let us love God above all and love our neighbor as we love ourselves. Amen. Yan po yung dalawang great commandments na sinabi ng ating Panginoong Jesus. Mahalin mo ang Diyos ng iyong buong puso, buong lakas, buong kaisipan, buong kaluluwa. Pangalawa, mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Amen. Palakpakan po natin ang Diyos. Amen. Tayo po'y manalangin. Sumunod po kayo sa panalangin na ito. Father God in heaven, we admit that we are a sinner and we have sinned against you, against our neighbor, and even against our nature. We repent of all those sins and accept by faith
of your forgiveness. Patuloy po tayong sumunod sa panalangin. I accept Jesus as personal Lord and Savior of my life. Thank you for the eternal life and for the restoration of everything which I've lost because of sin. Now, I will live completely restored, healed, and prospered in Jesus' name. Amen. Let us continue to pray. Our dear Heavenly Father, thank you for this time that we hear your word. We thank you that because we repent of our sins, we are completely restored. I'm praying right now, continue to bless those who watch this live stream and those who hear this message of yours, Father God. Continue to be with them and continue to prove to them that you are the Father. Bless them, their family, in Jesus' name. Amen. Dadako po tayo sa ating communion, mga minamahal ko mga kapatid. I-ready na po ninyo yung, please make ready your juice and your bread. So I want to share to you, in the breaking of bread, Jesus is telling His disciples, you are part of me, and I'm a part of you. In John 15 verse 5, yes, I am the vine, you are the branches. Those who remain in me and I in them will produce much fruit, for apart from me, you can do nothing. In John 6 verse 35, Jesus replied, I am the bread of life. Whoever comes to me will never be hungry. Whoever believes in me will never be thirsty. In John 6:48 and 51 it says, yes, I am the bread of life. I am the living bread that come down from heaven. Anyone who eats this bread will live forever. And this bread which I will offer so the world may live is my flesh. Hawakan po natin ang ating mga tinapay. Noong gabing siya ipagkanulo, ang Panginoong Hesus ay dumampot ng tinapay, nagpasalamat at pinagpira-piraso iyon at sinabi, ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-aala-ala sa akin. Sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito, ipinapahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa muling pagparito. Kainin po natin ng sabay-sabay ng may pasasalamat. Amen. Matapos maghapunan, dumampot din siya ng kopa at sinabi, ang kopang ito ay ang bagong tipan ng Diyos na pinagtibay ng aking dugo. Tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo bilang pag-aala-ala sa akin. Sapagkat tuwing iinom kayo sa kopang ito, ipinapahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa kanyang muling pagparito. Sabay-sabay po natin inumin na may pasasalamat sa ating Diyos. Itaas po natin ang ating mga kamay sa pagtatapos po ng ating gawain. I bless you with the perfect blessing of Shalom. Nothing missing, nothing lacking, nothing broken. Great health, great provision, great favor of God, now and forever. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you
and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. And everybody said, Amen and amen. God bless us all. Amen. Teka. Okay lang, minute.